lahat. Ate! Ang saya mo, ate? Dito ka. Guardia si ate. Persission pa lang po yan. Ano kasing sakit mo, ate? Inggit, palipad hangin, at saka palipad hangin at saka inggit nga. Ano ba yung nararamdaman mo sa, sa physical mong katawan, te? Sumasakit ang puso niya. Tapos sumasakit dito, parang tinutusok. Ay, wala na. Wala na? Magkasama ba kayo, te? Sinamahan ko siya kasi nung galing na ako dito. Nakapagpagamot ka na dito, te? Nagpapagamot si ate dati. Yung aksidente po nun. Pero hindi na po siya talaga lumakas dahil hindi naman siya nag-exercise ako. Yung asawa ko po hindi nala ako nun dito. Kaya dinaanan ako sa bahay para Tamad kasi mag-exercise. Okay. Kumusta ang pagkaramdam mo, te? Okay na exercise. Okay na? Sigurado ka, te? Ngayon, te, sabi niya po, graduate ka na raw. Kaya lang yung dati. Persission pa lang yan. Graduate agad. Pasalamat ka sa kay Papa Jesus, te. Mabagal maglakas. Te, binigyan na ng kasagutan ng iyong karamdamang sakit yan, ate. Ilang taon na ba yan, te? Iniinda siguro mga 3 years na. 3 years na? 3 years na kasi Kay Apo lang pala, no? Tapos, Thank you, Apo. tapos, first alignment pa lang. First session, graduate ka na kagad. Thank you, Lord. Sana all. Lang ako para makapagpagamot. Ayaw na ako payagan. Ayaw ko payagan sa agency ko. Sabi ko, sir, magpapagamot pa ako, hindi ako magbabakasyon. Kahit di ako nag-file ng, dapat mag-leave na ako magpa-file ng leave. Di ako pinagalitan. Sabi mo, hindi naman ako makakakulang pa rin. At saka maka-check-check kasi mandit yung kamay ko. Oh, sorry ko ako hindi pumasok, hindi ko magalaw. Umiiyak talaga ako nun. Wow. Sa pag-bihis ko ng damit, ilang Yun. araw. Ipitugat, dislocation, at saka palipad hangin at inggit. Wait lang. Yun. Nanaintindihan ko na. Nasabi ko na kanina eh. Salamat sa inyong pagsalaysay, ate. At salamat po sa Panginoong Jesucristo. Tagasal si ate? Parang wala. Dahil gumaling ka nate. Taga saan po kasi kayo, te? Marikina. Buti, ate, pinilit mo yung para sa'yo, te. Dahil ikaw ang may karamdaman sa iyong physical na katawan, ate. Bye-bye. Ingat kayo sa pag-uwi. Nalaman daw kasi sa... Kumari ko po sa nagagawa. Na? Wheelchair po yung Ano? Siyempre niyo po. Kumari ko, Morena Fernandez. Rowena Fernandez. Morena. Totoo ka. Morena po, Morena. Gumaling na siya. Yes, na nagtitinda na siya. Anong dati yung background na dito? Naano po siya, galing sa ibang bansa. Nagtitinda ng tayo. Hindi nagtitinda na. Naka-wheelchair siya. Sabi mo, paalala mo kung yung tinda niya, bigyan mo kami konti ha. Sa kanya nalaman po. Kaya sa kanya nalaman. Kumari ko po O yung... shoutout po, baka nanonood siya rito. Shoutout! Kaway, ate. Shout out. Thank you, ate. Dati daw yung binubuhat at ang gulay. Ate, bye-bye. Okay po. Ingat po kayo sa pag-uwi, ate. Tapos te. Iba pa yan. Thank you so much po, Papa Jesus.